Hi everyone! Welcome back to my channel. Today mag-unboxing tayo ng GiGi Mini Pro Kit. Okay, so ano ba ang laman ng pag nag-purchase ka ng isang Mini Pro Kit? Ito ay hair waxing kit. Okay, so i-open na natin. So na-purchase ko to sa Sally's. Pero meron din siya, I think, sa Amazon. Ayan. So, ito ang kanyang laman. Actually, I've never tried hair waxing at home. So, ano-ano ba ang ginagamitan ng hair wax? Usually, facial hair, pwede sa arms, sa legs, sa armpit, pwede rin sa bikini wax, diba? Or facial wax. Ano pa? Kung saan meron kang unwanted hair. Okay, so ito ang mga laman niya. I've never tried using hair wax sa bahay. So, it's my first time to use this. Okay, so ito yung mga laman niya. Ilalabas lang natin. Okay, so tingnan natin. Ang laman. So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5 na ito yung GiGi Slow Grow with Argan Oil Hair Minimizer. And then, ano laman? Post Wax Cooling Gel. Next is yung Post Ablation Lotion. And this one is Pre-Wax Cleanser. And then, ito naman yung wax remover for the skin. Okay. Ito yung cover. Ito yung warmer, wax warmer. So, ito, may kasama na siyang ano nakalagay dito? Ito instruction. Ito yung GiGi Cream Wax for sensitive skin. So, nasa can siya. Parang tin can. Ayan. So, dito mababasa mo yung direction, kung paano siyang gamitin. And then, ito na yung pinaka-warmer. So, dito nilalagay yung wax. Okay? So, included din sa kit ang instruction manual. Okay, the leader in professional hair removal. Okay. So, ito ang laman na. Okay, ito yung warmer. Wax warmer. Tapos, ito yung inclusive. Yan, yung inting mga gagamitin. Tapos, meron din siyang stick. Merong maliit. Pwede siya sa eyebrow. Diba? Ito naman, pwede siya sa legs. So, it depends kung anong kailangan mo. Ito naman yung kanyang tawag dito? Parang ito, ilalagay mo siya sa ibabaw nito para hindi kakalat yung wax pag ginamit mo na siya. And then, ito naman, ito yung holder ng tin can. So, dito mo siya ilalagay kasi para pag mainit na siya, pwede mo siyang hatakin. Okay? So, ito yung laman ng GiGi Mini Pro Kit. Okay? Ayan. Actually, itong cream wax, marami sila, iba-iba. So, ito ang una mo sigurong gagamitin. Pre-wax cleaner. And then, maglalagay ka ng oil. Okay, it's my first time to use this. So, i-try natin. Okay, open na natin. Tingnan natin. Ayan.
Okay. Oh, pagbukas mo pala, yun na agad yung wax na. Madikit siya. Oh, look. Wala man lang siyang cover. Oh. So, pag open mo, ayan agad siya. So, medyo messy siya talaga. So, dapat ready ka. Okay. Yeah. Next. Wait lang. Lagyan natin ang tissue. So, ayan ang consistency niya. And then, lalagay natin itong kanyang holder. Ito na yung holder. Ilalagay mo lang siya dito. And then, other side. Ganon. Okay. So, ganito siya. And then, ilalagay na natin siya doon sa warmer. So, ito yung yung parang ilalagay mo dito. So, marami siya. Ilang pieces siya? 1, 2, 3, 5 pieces. So, isa lang kailangan natin. Ilalagay natin siya dito sa ibabaw para hindi siya magtulo. Okay? Pagka nilagay na yung wax. So, ilagay natin yung wax like this. And then, iset mo yung lagay mo siya sa high. And then, wait for 15 to 20 minutes or until mag-melt na yung wax. So, mag-wait tayo. And then, pagka malambot na yung wax, medyo sticky na siya, pwede mo na siyang ilagay sa low for the rest of the day. So, usually kasi ito is pang professional talaga, diba? So, before ka gagamit ng wax, kailangan basahin mo talaga yung instruction kasi meron din siya kung sino lang yung pwedeng gumamit. Kung may mga medical problem ka, hindi ka basta pwedeng gagamit ng wax. Okay? Okay, check natin kung medyo sticky na yung wax. So, gamitin natin itong medyo malapad na stick. Meron siyang 3 different sizes ng stick. So, ito. I think pwede siya sa legs, sa arms, diba? And this one siguro sa eyebrow, sa facial hair. Ito sa upper lip or... So, eventually, pag lagi kang gumagamit, matututunan mo rin kung paano siya. So, ako, ito na lang muna gamitin natin. And then, ito nga pala yung, ang tawag pala rito is epilation strip. So, ilalagay mo to over the wax. And then, tsaka mo siya ipupull against the hair growth. Okay? So, let's try kung lumambot na siya. Ayan. So, hindi pa masyado. Medyo matigas pa. Ayan. Itong ilalim, medyo... I think pwede na to. Kasi hindi naman natin gagamitin lahat ito eh. Ayan. Nakita mo, nagkalat na siya. So, ito yung protection para hindi magkakalat dun sa warmer mo. So, pwede na natin itong gamitin. Itong side na to. Okay? So, it's my first time to use this. So, I'm not an expert. So, let's try. So, be careful lang kasi baka mapaso. So, maganda kuha ka muna a little. So, before pala natin lagyan ng wax, kailangan ipe-prep natin yung kung saan ka magwa-wax, yung skin, 'di ba? So, ito yung gagamitin natin. Yung pre-wax cleanser. And then, meron kasi sa instruction na parang powder. Pero, wala naman eh. Hindi naman siya included. So, yung rest kasi itong 4 is after wax na eh. So, ito lang ang kasama sa kit. So, I don't know why. Kulang siya ng powder. Ayan na. Kita mo, nagbabubbles na siya.
So, pag ito kasi talaga yung natunaw na, you can set the setting na sa low. Okay? So, pwede namang hindi na natin antayin yon as long as medyo sticky na siya, diba? Ayan, ganyan. Igaganyan mo lang. So, i-prep muna natin yung lalagyan natin ng for this video, siguro, ito na lang muna sa arms ako mag-demo. Kasi medyo mahirap dahil wala naman akong assistant. So, it's hard pag mag-isa ka lang and then ikaw rin ang nag-video, okay? Okay, so, lagyan na natin ng pre-hand na ito, yung pre-hand pre-wax cleanser. So, ganito ang itsura niya and then i-apply lang natin dun sa skin kung saan tayo magtatanggal ng hair. So, na-apply ko na siya and actually, ang smell niya is parang isopropyl alcohol Yun ang amoy niya, okay? So, next, kasi isa instruction is powder, pero wala naman kasing included sa kit. So, I think diretso na natin sa wax, okay? Okay, kuha na tayo ng konti lang muna, okay? Kailangan careful ka rin kasi nga baka magkalat. So, dito tayo. And then, antayin natin siyang ayan. So, wait mga ilang seconds before natin i-apply sa skin para hindi tayo mapasok. As long as hindi naman siya pag ganun. Actually, itong wax na to is soft wax. Meron din kasing tinatawag na hard wax. So, itong kasama sa kit ay soft wax. Pagka soft wax, gagamit ka ng epilation strip. Yan nga yung para siyang cloth. Pero pag hard wax, diretso na, wala nang strip na, hindi na kailangan ng strip. Okay? So, i-apply na natin siya. Paglagay ko, hindi naman ako napaso. And then, ganyan siya. And then, ipapatong na natin yung strip. Kung manonotice mo, makikita mo yung hair ayun no, parang, diba? So, wait lang tayo. Siguro mga a minute. And then, patong na natin yung strip. And tsaka natin siya i-pull. So, ayan. Nilagay ko na yung strip. Okay. So, eto na. Sabi nila, pag pull mo siya, kailangan against ng growth ng hair. So, i-strip na natin siya. 1, 2, 3. So, let's check kung meron bang nakuhang buhok. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. Medyo maliliit nga lang siya. Check natin ha. Closer. Sa maliwanag. Ayan. Ayun. Kita nyo yung mga hair. Ayan na. Medyo maliliit nga lang siya. Diba? Yan. So, effective siya. Okay? Kasi ang hair kasi natin sa arms is hindi naman ganun kaano. And wala siyang masyado namang at least nakuha siya ng buo, diba? And then, after that, ito na yung gagamitin mo. Ito, yung wax remover for the skin. And then, yung others kasi, ito, yung isa, after mo yatang maligo or mag-shower, ayan. Skin moisturizer, cooling gel. So far, hindi naman ako nasaktan, diba? So, ganun lang siya. Okay. Punasan natin ng ito. Try natin tong ito, wax off. Ayan, ito yung wax off. Tingnan natin. So, parang ano lang siya. Lotion. Ayan, ganyan na. So, parang siyang oil. Tama ba?
I think mas maganda kamay na lang gamitin. So, I think I need more practice. So, basically, ang importante ay natanggal na yung hair, di ba? Okay? So, I think that's all for now. And, ito na yung ating wax. So, somehow, yung basics, medyo, ayan, ito na yung talagang magandang consistency niya. So, for a first time, syempre, mag-start ka sa mga safe na ano, diba? So, next time, gradually, sa legs, diba? Last na yung sa facial, lalo na yung sa my eyebrow. Kasi, kung di ka naman expert, napakahirap talaga. Okay. So, ito turn mo na siya sa, ito yun eh, high, medium, low. Lagay mo na siya sa low. And then, pwede mo na siyang iwan for the rest of the day. So, kung nasa salon ka, okay lang siya na nandyan. So, marami pa ito. Marami ka pang pwedeng paggamitan. Okay? So, I think that's all for now. I hope kahit papano meron kayo natutunan on how to use ng hair waxing. Kung paano mag-hair wax at home. Okay? So, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And click the notification bell para ma-update kayo ulit sa aking next videos. Okay? Thank you for watching. Bye!